Richard. Dili na ko tinuod nga pangan. Usa ako kaulitaw. Kadunay komplikado sa estado sa relasyon. Pulanon kayo kong babae. Taas na ang sa kabuuan sa akong relasyon. Taas no, kahit kanino. Kabalo mo, Idolog Inday. Kamo ang hinungdan sa tanan. Malpan, kaanan. Idol gud ta mo. Mo nang naingani ko karon. Hasta na kong adarita. Oo. Pamati na. Ilas na ko paminawon. Sala din ako na kung sugton ko nila. Sinuod lang, Idol Inday. Mas gwapo pa ko ninyong duha ba? Nagsuko din tanan. Sa diyang napulaan ako sa babae nga akong uyab nga si Heidi. Og dilhi. Sa ilo ako, Heidi, pero anto din na lang kita. Friends na lang ko tagot. Pagkatapos ng lahat, sa mga naitabo sa tonod sa sarunggan, ikalawad ko ni Mama. Isumbong niyo silang loloam. Loloam. Iyago kong bulagan loloam. Ano yung pamugos manimuwan ako'y gusto ni mo? Ha? Ingana bagid mo mga babae karon? Mamugos mo sa lalaki? May payak kong kisabot si Peter. At sakitan naman na higabong ko lima. Mas may maningani na lang ka. Kaysa magkasakitan ba ka? Diba? Napulaan ako sa itong relasyon mo sa tama na. Dili na ko. Grabe ito kay kapat ba? Ah, Ang pag-ibig, kahit kailanman, grabe. Grabe sa hindi pa si mong ipailagpat. Kaya sagin mo ba day? ate si lang, gibulagan ang ina ko to. Grabe, Pards, ako Pards. At titi, grabe kayo Pards yung mga abilidad Pards. Hindi ko kakuha na yung mga movements Pards pa Pards. Pati to si Chikay, gibulagan na po na to. Ha? Grabe. Muna Ano ako, naman sikreto ni mo Pards? secret. Ako ko'y bulaganan din sa vibes. Saman, Si Munit. munat. Tsaka kay, bulagan man ako to. Kukuling nga, gini yung mga amigo eh. Hindi ko kuha ng abilidad nito, ano ba? Pasalo ako net, pero Grabe naman yung kayo ka. Nanay mo kupyaan. ay gumala ka. Kumain mo mo sa'yo. Dagang paglala. Di ka palaki may ibog ni mo. Hindi ko magtamawala. Net.
Sorry, pero anto din nila kita. Nana po kay bago si Jane. Bulagana na po ganyan ako to eh. Sabi-sabi ito yung Maya Arts eh. Dahil nagkasalo ako. Dili na ko. Kisa mo kung ano man. Sa? Sabi mo! Kisa na gano'n na mo kuya boy! Inanti ka nga kasi di ko gwapo na gano'n ko kuya. Di, kabalo ka. Mura ko wawawi. Mabali na ka dito! Di, wawawi man. Ano man? Di sabihin man ang wawawi. Ano kayo malagana? Oh. Juan, sa Luzon, sa Visayas, at sa Mindanao. Nagkakit uyab. Ayaw ko biyain! Hindi na ko kaya! Atong happy pa to ba sa mong amiga sa kuwa ba? Isa! Patasi ko. Nilargang Singapore. Grabe ka ba? Sasakay mo sa motor. Hindi sabay pa to. Impas na to. Sige, tama na, magbulag ko to. Alin ako. Ayaw! Ayaw! Bye. Richard! Pangalan lang yan! Richard! Richard! Bert! Ya, bilib na kas ko. Believe ba na ginagawa mo ba? Hindi ko gagawin ba? Na, Sada ni mo mga didang mga batanon mga gwapa ba? ay, napa ko istirunon lagi yun to. Pat kita ka ng silingan Bart nga magong kanang kuan na Bart. Asugura na. Ilan ni kuan ba? Naku, istirunon. Ilan ni Lolo? Lolo Ambo ba? Ako istirunon part ba? Nilarga lang Singapore part to si Cherry. Bro! Diba to kalargang Singapore to? Grabe gini mo. Pas yun agad. Grabe Bart. Gabats! Kanako kasi. Hindi, kanang nag-board ya ila kuan ba? Kasi na nilig sa gawas. Lolo Ambo. Tanan ni Lolo Ambo. Yamin ko nga tiguan kay. Di juga ka kusunod diya ba? Pag mauyab di mo na Bart. Maghubog kasi mo tumangan Bart. Maghubo ka? Oh! Maghubog. Maghubo! Balit. Sige. Ay, di ko kita. Bantay ka. Saman, sa episode tatong dua dyan eh. Sa episode tatong dua. Sana ito. Ay, ikaw. Okay. Sa kakis na... One. Bir. Bir, sige. Be, bakit na be? Ulam. Sige. Okay ko na ha? Sige. Oh. Oh. Bisantingan na ba ito eh? Oh. Tuli na, tuli. Be, bayad na. Ano man? Kali, piti ni. Ano? Gusto sila. Sa episode tatong dua. Isip ko rin naman. Be, bayad na. Galawag. Pero Pat, Gilad ko ni mo. Tikasan niya ka. ibayad na ako ng beri mo, Pat. Kumayab ni mo ng babae na, Pat. Sige. Salamat. Ako'y bahala na. Stilanin mo. What? Lo, sorry, Lo. Samtang naniligo lang nagkanak. Dugihon ko na. Buti ka. Siya mo na. Lo, sorry kayo, Lo. Asa ka na golo? Sa papagin ka na golo? Ay, dahil bisita ay. Kasa, actually, ito, Lo. Balik na. Sorry. Sige lang. Anagin na, love hurts. May go kasi pangalan kasi pangalan mo may gong. Richard ay. Di ba ikaw si
Ala? Ala. Aya ko si Aya. Dili di ka ala? Dili, oy. Kuan mangod, ala, bi. Acheche. Wala ko na mo dalhin isa kasakong trisbe. Ang salamat mo na isa kasilupin ka tungog, ha? Daog na ni, daog na ni. Alam, ito na dito, lo. Kaya basig, para pa ko makakuan, lo. Basig malubag na ko ng imong kamot, lo. Salamat kayo nung. Ay, daw, bahagya ko sa na daw, ha? Kung sa mga nalong. Buta ni po, newspaper pa kayo, kay panglikit aning atol trisbe, ha? Newspaper ba? Dalaw. Dahos romboyo, kanila gamita. Hala, sige. Ay, ako. Pasensya na ka, Aya, ha? Di magud. Unsa man. Ambot. Di gina ko tangtang na akong mata sa imo ba? Ano nakingon mo ka na? Sige na magtutok sa imo agad. Abi gina ko na ako'y third eye. Anong third eye? Ano kingon ka na kay third eye? Sa magtalikod ko, makita. Yapon dito. Acheche! Te. Ay ko parehas sa mga babae, ha? Ay ko parehas ng babae, ha? Ay ko parehas ng babae! Wala! Okay, ay. Ha? Kabalo ka sa kuwat? Ayat, Ay kinuplir ni? Wala! Okay, Lamano ta, lamano. Oh. Baliwan. Ano ba ka? Parehason ko ni mo ng umang. Ang buko bilugso. Saman, ha? Ay, kung parehasan ako ba ang mababait mo, ay mura na daliwag jamming, ha? Ha? Di na wala man tigang ginajaming. Abiyan na kayo mga. Ha? Kita eh. Tumalo ka. Sabi ko, sobra na ko. Dali ko. Saman, ha? Saman. Wala lagi ko nagbinuang lagi. Ha? Ikaw lagi ang gimahal lagi. Pag jamming, ikaw karoon kita gistorya, gimahal na dahil. Prontantik pa. Ay, kung parehasan ako kaya Richard, ikaw Richard, kuliguhan ta kay ihulong ta kaninay ka. Ayaw. Ha? Saman. Ayaw. Di ka po mo surrender sa imo, ha? Kita na mga tinudan na, kung gibati sa imo, ha? Tama surrender. Maluoy ka, Ayaw ko, anak. Ayaw ko, anak. Lagi ko rin binuang mahal, lagi di ka. Mahal, bago ang rin tarang dyan. Karoon ka rin, ani rin, mahal na yun. Kalang mata mo, adarit kayo kag naong, ha? Dili lagi di ka pahilakon. Pahilak, hindi mo, ikaw na kami kagipahilak, Remember that piano, so delightful, unusual, that classic sensation, sentimental confusion. Used to say, Ipaani na ko ni mo. Panin ta kada likod. Tungod kay inanim ni sa Richard, kay to gibuhat mo tanan nabunog kay ka, imong mura na kag ubi cake ng imong nao. Gisugot na taka. Tinuod ka, Aya? Tinuod ka na. Tinuod na. Wala Di ka kulata nagbinuang. taka pero gisugot taka. Tinuod na. Wala ka nagbinuang. Wala ko lang binuang. Pero isa kung sultan mo, ayaw kong binuangi. Kay kung imo kong binuangi. Binuangan di ay. Masaya na lagay ng grammar mo. Nalas ka. Kung imo. Kung imo kong binuangan.
may kalalagyan ka. Di ka binuangan, aya. Kabalo na bitaw ka. Kaya kung imo kong binuangan, ugon ko ikaw. Promise, ikaw na akong pasakyan sa kong motor. Wala laing. Makatilaw ka sa kuha nga 360 degrees nga sipa nga from split end to Ingron. Promise, tili lagi ito ka binuangan. Ayaw ko ana ha? Lagi. May bahagi. Muhagro gani ko. Ay, ko pakurate lagi. Ay, ko pakurate. Lutok na lang. Tanawa. Ay, mong ngipon, oh. Mura nag-classroom, oh. Ihagda lang. Next kilani mo ka, no? Once in a part na yung mong ngipon, oh. Siyempre, pilinda blank sa man. Ay, ko na, ha? Pag binuang ka. Gapo ko kabulang kinulatan ni Aya Dulanday. Apan wala na ko ni panumbalinga. Lo, Bisag tuod og lo. adarit